So, ayun guys. ah uh, last video ang ginawa natin ay nag SQL injection tayo at isa sa mga demo na ginawa natin ay nag login tayo ng administrator's account na ginamita natin ng SQL injection. Sa video na to, gagawin pa rin natin ay SQL injection pero ang challenge ay kailangan natin ma- kuha yung database schema. Ibig sabihin yan, ano ba yung mga tables ng database na meron sa, uh, tawag dito, sa website. For example, ito ang ginagamit natin ay itong OWASP Juice Shop. So, nakikita nyo dito, itong challenge na to ay na ko. Nasolve ko na. At ang challenge ay <coughs> exfiltrate the entire DB schema definition via SQL injection. In short, yun nga. Gamit yung SQL injection, kailangan natin ma-extract or makita kung ano ang mga database schema. Yan yung mga tables. Lahat. As in lahat. Okay. So, paano ba siya ginagawa? Okay. Of course, una, kunyari na sa pinaka base tayo na or sa main page ng juice shop bubukas tayo ng inspect element or yung sa network ngayon ang gamit natin na uh, browser ay chrome okay kunyari nag load tayo first load ng main page ayan Isho shortcut ko na kung saan ko siya nakita yung tawag dito yung um, error para madali actually dito siya makikita sa search dito sa search bar nasa taas okay Ngayon su subukan natin maglagay ng as uh, single code Pag naglagay tayo ng single quote kung mapapansin natin nag-search siya Okay, makikita natin dito search. Then payload. Yan. Lumabas yung lahat ng data. Ngayon, palitan natin walang error, di ba? Successful. Then, lagay tayo ng, um, for example, banana. Okay. Kung mapapansin nyo, hindi siya nag-query. Walang query na nangyari. Same pa din. Ulitin natin yung single quote. Enter. Wala. Walang nangyari. Kasi dito sa unang query pa lang, niload na lahat. Lahat ng mga data sa search ay naload na lahat. Ang ginagawa na lang dito, uh, dito sa search na to sa taas, Fini-filter na lang yung nakaload na data. So, nandyan na lahat. Nasa 34 items. Tapos, dyan na lang nila fini-filter dito na sa client side. So, hindi na nag-query papuntang database. No. ba? Diba? So, paano natin yan magagawa na maglagay tayo dito at matetest natin kung saan ang error? Eh, pag naglagay tayo ng kunyari uh, single quote ulit, tapos maglagay tayo ng close parenthesis. So, wala pa rin. Lumalabas lang yung image pero yung query wala. So, negative na makapag-query tayo. Ang pwedeng gawin, try natin na right-click tapos mag replay XHR. Kaso, pag nag-replay XHR, walang kasamang payload blanco. So, meron isang application na ginagamit yung tinatawag na burp suit na pwede nating ulit-ulitin yung query or kung ayaw nyo or isa pang application pwede yung Firefox so ginamit ko dito ay yung Firefox ito naka Firefox na ako ang gamit ko and magbubukas tayo dito ng inspect element yan So, ito ang gamit natin ay Firefox. Then, niload natin yung main page. Makikita natin yung search query dito, Then, try nga natin mag-type ng single quote. Yun, nag-search siya pero hindi, wala yung load. na ba yung payload? Wala din, di ba? Niload niya lang lahat pero wala din. So, gagawin natin, ay try uli natin mag close parenthesis. Okay, wala din. Hindi siya nag-ulit. Hindi niya send yung query na single quote na may close. So, dito sa Firefox, pwede natin yung gawin is i-edit and resend yung query. Ito yung maganda sa Firefox. Pwede natin baguhin yung value. For example, maglalagay tayo ng, ng single code, then send. Magsisend to ng query. Ayan, nag-send siya and yung query natin, sinend niya yung single code. Then, tingnan natin yung response. Yung request natin ay yung success pa din. So, maraming uh, paraan para matest natin kung may vulnerability yung SQL query. So, pet, sunod naman natin ay try natin na may close. Yun. Kapag nag-combine tayo ng single quote tapos close, dun lumabas yung error. Yan. So, ang error niya daw ay doon sa, sing, uh, pag-close. So, clinose niya agad. Base dito sa error, ang SQL query niya daw ay select from products where name, likes, yan, ganyan. Then, nag-single nag quote and close. So, ibig sabihin, kulang or sobra, sobra yung pag-close ko ng query. Yan, sobra. Ang gagawin natin ay, gaya ng dati, maglalagay ulit tayo ng dash dash. Tingnan natin kung okay pa ba siya, kung mag -e error yon error pa din. So, doblehin natin yung query. Dagdagan natin ng close. Ibig sabihin, baka kulang lang ng, ng isa pang closing. Then, ang ibig sabihin na to ay comment. Panoorin nyo yung nakaraang video kasi na-define ko kung anong ibig sabihin nito at kung bakit may single quote. Okay, send ulit natin. Ayan, naging successful na siya at binigay niya pa rin yung lahat ng data. Ayan, at dumami na siya hanggang sa 43 kanina, hindi ganyan kadami. Okay, next. Ang sunod ay kailangan natin gumamit ng tinatawag na union or union. Ibig sabihin yan, pwede tayo mag-additional query combine ng select query. So, union, select, ano na, ibig sabihin yan, pwede tayo mag-query additional, ipapattern natin dapat parehas nung sa output nung unang query. So kailangan medyo may background na din kayo dito sa Ibig sabihin iidudugtong natin dito sa query na to plus yung another query then dapat same table ang kalalabasan. Ah uh, ibig, ibig sabihin yung column number of column dapat parehas. So kailangan natin malaman kung ano ang table um, ang tawag dito database name ng SQLite. So to give you background, para may background kayo, tiningnan na natin 'yan kasi 'di ba SQL SQLite ang gamit niya. Meron na tayong data sheet or cheat sheet na nakita SQLite SQL injection cheat sheet. So dito pinakita ito. Pwede nating ma-query yung table schema enumeration gamit itong query na to. So available naman 'yan. Ibig sabihin nito, SQL yung uh SQLite yung pangalan ng database. Then SQL is yung uh query or yung kukunin natin sa database na SQLite master. Ang type is table. So ito ay table. Okay, so kopyahin na natin. opya. Then, paste natin dito. So, palitan na natin itong select. Then, dash dash. Then, send natin. Okay. So, ito na yung union. Kaso, meron pa rin error. Diba? Makikita nyo. Sabi dito, selects to the left and right of union do not have the same number of results column. Ibig sabihin natin, kung babalikan natin yung okay, no? Ilan ba yung column na meron siya? For example ito, dito yung column niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 column ang kailangan. Kaso dito ang ginawa lang natin ay SQL lang. Isang column lang yung select natin. So mapoprovide niya lang is hindi nagmamatch sa union, dapat parehas ng number of columns. So, lagyan natin ang isa pang column, second column. Send natin ulit. Yan, ito, wala naman to eh. Kahit anong ilagay natin na number dyan. Pwedeng A or kahit anong character. Pwedeng 2. Sabi dito, hindi pa rin match. Dagdagan natin. 3. Hindi pa rin. Dagdagan natin. So, sabi nga doon, 9. So, diretsoy na natin. SQL 1. Unang column, SQL. Second column, third column, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan na. Then, send na uli natin. Yun. Naging okay na. Saan ba makikita yung database? nandito sa pinakadulo. Okay, yan. So, makikita natin kung ano ang mga table sa loob ng database ng SQLite nitong OWASP Juice Shop. So, na-extract natin. So, tingnan natin ha. Ah. Ano bang mga table meron sa loob niya? Okay, dito. Create, create table addresses. So, may table na addresses. Merong basket items. Merong table na baskets. At nandyan na din yung mga column nung mga table. Merong, yan. Uh, hanapin natin yung users. Users. Ito. So, may table na users. Ibig sabihin, sa table na to makikita lahat ng mga username at password ng Uh, nitong uh, OWASP Juice Shop. So, kung makikita natin, kung babalikan natin yung sa Chrome, yung isang challenge, tingnan natin, napuntahan natin yung scoreboard. Okay. So, nasolve natin kung paano natin ma-extract yung database schema. Kung mapapansin nyo, dito sa Pinakadulo, user's credentials, retrieve a list of all user credential via SQL injection. Nasolve ko na din kasi halos pares yan nitong database schema. Pero, ipapakita ko sa inyo sa susunod na video. Okay, sana na-gets nyo kung paano ginagawa yung pag-extract ng database schema gamit yung SQL injection. Ah... Uh, pag-aralan nyo kung paano yung mga query sa SQL, tulad ng union, select, yung mga ganan kasi importante may background na kayo sa SQL um programming kasi yun yung requirement dito. Okay?